A pleasant day to everyone. I am Mark A. Ganabo with my companions, Margarita Gonzalez and Rizalyn de Cepeda. We are the Group 4 and we will discuss the Chapter 2, Lesson 3, What is the Good Life? Sources of Meaning and Happiness. Before I proceed to the main topic, have you ever thought the meaning of the good life? While you are all thinking kung ano nga ba yung thoughts nyo about good life, I have here a puzzling problem. These are the problems that you may think na sa pag-a-attain mo or pag-a-achieve mo ng good life is nagkakamali ka na. Ito yung mga problems na ginagawa ng karamihan sa ating mga tao na hindi natin namamalayan, lumalayo na tayo dun sa tinatawag nating good life. So we have here the first puzzling problem. People want to be healthy but many consume junk food. This is true na maraming tao yung may gusto makamit yung healthy body, healthy lifestyle, pero taliwas yung mga ginagawa nila sa kagustuhan nila, which is yung mga habits nilang kumain ng mga junk foods, ng mga pagkaing hindi tama para sa katawan nila. Mas lumalayo sila dun sa goal nila na magkaroon ng healthy lifestyle. Kaya habang maaga pa, maging knowledgeable na tayo sa mga kinakain natin kasi tayo rin yung magsasuffer nito sa huli. Sa atin din yung balik nito kung paano natin i-treat yung katawan natin, yung kalusugan natin. Yung ending is kung ano yung outcome din ng actions natin. Which is kung pinahalagahan natin yung kalusugan natin, malamang ang future natin is having a healthy lifestyle. Kapag naman pinabayaan natin, syempre tayo yung magsasuffer and ang ending, pwede pa itong maging cause of death natin. Always remember that health is wealth. Kayamanan talaga natin ang ating kalusugan. Dahil aanhin natin ang magagandang bahay, magagarbong sasakyan, lahat ng ating kayamanan kung ang kalusugan naman natin ang nagsasuffer. The next one is, people want to be happy but many do things that make themselves miserable. Which is true na maraming tao yung may gusto ng kaligayahan, happiness. They want to achieve happiness in life. But in the wrong thing na nagiging miserable na sila. Like, for example, yung mga taong nagdodroga kasi akala nila ayun yung way para maging masaya, para maging ma-achieve nila yung happiness. Pero, di ba, in the end, sila yung nagsasuffer, nagiging miserable yung buhay nila. Isa pa yung mga nagdanakaw para lang sa kasiyahan, para sa kagustuhan, desire nilang happiness, na in the end, di ba, nakukulong sila, nagiging miserable yung buhay nila, nawawalan ng patutunguhan. Ibig sabihin lamang po nito na too much happiness can make us all suffer. Dahil sa kagustuhan natin ng kalabisang kasiyahan, kaligayahan, ito yung nagiging sanhi, kaya nakakagawa tayo ng mga mali sa buhay, mga gawaing masama, na nagdadala sa atin sa maling buhay. Or ito yung dahilan kung bakit maraming tao ang nagsasuffer at nagiging miserable ang kanilang mga buhay. The third one is, most things that taste good are probably bad for you. So, ano nga ba yung tinutukoy niya dito that things that taste good are probably bad? I think ang tinutukoy niya dito is those habits of most people, which is drinking alcohol, smoking cigarette. Ito yung mga habits na akala natin maganda pero in the end of the day,
may bad effects at napakalaki ng consequences na mangyayari sa'yo. Kaya always remember na lahat ng sobra ay masama. The last one is, most things that give you a thrill are probably bad for you too. So, kasi ibig sabihin niyan, once a person is very excited or overwhelmed na siya about something na gusto niyang ma-achieve or makuha, yung excitement na yun is nagkakaroon ng problems when it comes to a person's health or mind, na naaapektuhan yung buong pagkatao niya. Kaya nga sinabi ko kanina na lahat kasi talaga ng sobra ay masama. So now we are done sa puzzling problem ng pagkakaroon ng good life. So let's proceed to the main topic. Now, what is the good life? Tinanong ko kayo kanina kung ano nga ba yung thoughts nyo or opinion about good life. Ano ba yung meaning nyo ng good life? Well, to answer that, in my own perspectives or opinion, ang kahulugan sa akin ng good life is being contented in life and being stable in all aspects and have a good relation with others. Ayun yung matatawag ko na good life para sa akin, which is kontento na ako kung ano yung buhay ko. Masaya ako sa lahat ng aspeto ng buhay at yung relationship ko sa ibang tao is good. Doon ko masasabi na I have a good life. How about you? Ano ba yung meaning mo ng good life? So, based on the PowerPoint, people have different ideas of what constitutes the good life. So, ayun nga. Meron nga tayo iba't ibang perspectives or opinion patungkol sa good life. May kanya-kanya tayong meaning ng good life. So, nasabi ko na nga yung sa akin kanina. Next one is, wrong pursuits may lead to tragic consequences. So, what is that means? Ibig sabihin nun, may mga bagay tayo na pinipursue or chine-chase natin, piniperceive natin sa buhay na akala natin maganda yung outcome, which is ang nagiging outcome niya or results may be a tragic consequences. Like for example, drinking alcohol. Akala natin maganda yun, pampatanggal ng stress, but when time goes on, na nalululong na tayo dito, nagkakaroon tayo ng tragic consequences like ayun yung nagiging sanhi ng pagkamatay ng ibang tao or nagkokos ng mga health problems, mga cancers, ganon. The next one is correct pursuits may lead to flourishing, which is the opposite of the second one na para siyang negative at positive, which is kapag correct yung chine-chase mo or yung gusto mong i-achieve sa buhay, maglilid yon into success. The next one is correct pursuits may lead to flourishing, which is the opposite of the second one na para siyang negative at positive, which is kapag correct yung chine-chase mo or yung gusto mong i-achieve sa buhay, maglilid yon into success. Therefore, be careful with what you dream for. Which is, hindi naman masamang magkaroon ng mga dreams, mga big dreams, but maging careful tayo sa mga actions natin para ma-achieve yon. Kasi yun yung naglalagay sa atin sa kapahamakan at yun din yung naglilid sa atin para hindi natin maabot yung tinatawag nating good life. Let's proceed to the next, which is the happiness pursuit. Everybody wants more happiness and success. Totoo naman yon na lahat tayo gusto nating makamit yung happiness and success in life. Wala namang may gusto na malugmok na lang, malungkot panghabang buhay.
Kaya it's good to know how to optimize happiness and success. So what is that means? Ibig sabihin nun, kailangan natin mag-work hard at to make it happen. Kasi kung i-dream lang natin yung happiness and success at wala tayong actions na ginagawa, walang mangyayari. Kaya there are many happiness coaches and self-help books on the market, which is yun yung mga inspirational books na makakatulong sa atin para ma-achieve yung happiness and success. Na yung mga books na yon is pwedeng naranasan na nung nagsulat, kaya ibinabahagi sa atin to inspire na makamit yung good life natin or yung success in life. But in pursuing happiness, of course, there is always a risk factors or problems na dapat nating malaman. So, there are risk factors when the happiness pursuit becomes one's ultimate purpose in life. It means, nakasentro na yung tao dun sa kagustuhan niyang maging maligaya or ma-achieve yung happiness. Although, we are all aiming for happiness, but nagiging risk siya kasi parang nalulunod ka na sa kaligayahan mo, which is bad, na hindi mo na alam yung mga ginagawa mo kasi nga akala mo ayun yung magpapasaya sa'yo, ayun yung makakapagpagaan ng buhay mo. Kaya nane-neglect na yung layunin mo or your true purpose in life. Next is the happiness pursuit is not guided by a philosophy of life informed by general principles of meaning, spirituality, and virtue. So, these are the examples of the golden rule. So, ito yung mga golden rule na dapat kaya nating i-apply sa buhay natin to have a better life. Which is, sabi nga ni Confucius, what you do not want done to yourself, do not do unto others. Na kung ano yung ayaw mong gawin sa'yo nung iba, wag mo rin gagawin sa kanila. Para lang yung give and take, kung ano yung binigay mo sa iba, yun din yung babalik sa'yo. Next one naman is kay Aristotle, we should behave to others as we wish others to behave to us. Ibig sabihin nun na wag natin pakalman yung buhay ng ibang tao para hindi rin nila pakalman yung buhay natin. Ganun lang yung kasimple. Na wag na natin gawing komplikado yung buhay. Mind your own business, kumbaga. Next one is Buddhism. Hurt not others with that which pains thyself. Ibig sabihin lang nun, wag natin saktan ng isa't isa. Wag tayong gagawa na ikapapahamak ng iba, ikapapahamak mo. Kasi in the end, kayo lang rin yung magsasuffer pareho. 'Di ba? Kasi dahil sa paggawa mo ng mali sa iba, kakaroon ng revenge na nagaganap, mga karma, ganon. And the last golden rule in Christianity is do unto others as you would have them do unto you. Para lang rin yan sa Confucius na kung anong gusto mong gawin sa'yo ng iba ay ganun din yung ipakita mo sa iba. Ganun din yung ibalik mo sa kanila. Para lang talaga yung give and take, kung ano yung binigay mo sa kanilang kabutihan, isusuklian rin nila ng kabutihan. Kapag masama naman, di masama. So, the preceding topics will discuss by Margarita Gonzalez. Aristotle's on the good life. Aristotle's views on living well begin with the consideration of ends and means, the goal we are aiming at, and the means we must employ to reach that goal is practical thinking. Such thinking bears no fruit until it results in purposeful actions, which is acting with some ends, goal, or purpose in mind. Purposeful actions contrast with aimless or truthless actions, which is actions with no end in view. Sinasabi dito na ayon kay Aristotle, magiging maayos ang ating pamumuhay
kung sa lahat ng ating mga pangarap sa buhay ay laging may kakibat or kasamang pag-iisip bago ang ating mga actions. 1,000 times na ating pag-isipan ang isang bagay bago gawin or gumawa at isipin muna kung anong magiging kahihinatnan nun, na dapat sa lahat ng ating iti-take na actions, make sure it ends with well purpose and full of goals. Final or ultimated end, an end for which everything else is a means, and end that is not a means to anything else. Aristotle argued that as we matured, we act less aimlessly and more purposefully. We try to develop a plan for living that unites all our various purposes. Without a plan for living, we don't know that we are trying to do or why we're trying to do it. For Aristotle, the final end to human life is to flourish, to live well, to have a good life, and all actions should aim at this end. And for Aristotle, parang sinasabi niya na pagtanda natin, ganun rin yung mga iniisip natin. Day by day, nagkakaroon ng maturity na dapat gagawin or ginagawa natin lagi. Nating naiisip kung bakit natin ginagawa yung isang bagay. At kung ito ba ay nakaka-pursue sa atin na maging isang purposefully. Sinasabi pa dito ni Aristotle na ang huling wakas daw ng buhay ng tao ay upang umunlad, mabuhay ng maayos at magkaroon ng magandang buhay. Mangyayari ito kung sasamahan natin ng kilos. Acquired desires or corresponds to our wants. Ito naman ay nagpapakita ng lahat ng ating gusto. Mga bagay na kapag gusto nating makuha, ginagawa natin lahat. Makuha lang yung gusto natin. Halimbawa na dito ay yung mga trends na damit, latest na cellphone, at iba pa. Next naman is yung natural desires. Corresponds to our needs. Ito naman ay nagpapakita ng ating mga pangangailangan. Halimbawa nito ay pera, o kaya naman ay tirahan, pagkain at mga bagay na kinakailangan sa ating buhay. Next naman is apparent goods. Things that appear good because you want them. Ito naman yung nakakabuti dahil gusto natin. Halimbawa, gusto nating bumili ng cellphone, bibili natin yun dahil gusto natin. Or makakabuti yun dahil nagagamit din natin ito araw-araw, lalo na sa online class. Real goods. Things that are good for you whether you want them or not. Ito naman ay yung mga bagay na makakabuti sa atin kahit gustuhin man natin o hindi. Halimbawa nito ay yung pangarap natin. Kahit din natin gusto yung napili nating course, pipiliin pa din natin yon dahil nakakabuti yun sa atin. Kahit pa sabihin na pipilitan tayo, pipiliin natin yun dahil sa huli, yun yung mas nakakabuti sa atin. What are these real goods that we should all seek to obtain in order to live well? According to Aristotle, they are: first is bodily goods, health, vitality, vigor, and pleasures. Next naman is external goods, food, drink, shelter, clothing, and sleeps. And last is goods of the soul, knowledge, skills, love, friendship, aesthetic enjoyment, self-esteem, and honor. Ito naman yung mga mas gusto natin para maging maayos ang pamumuhay natin. Una ay bodily goods. Maging maayos tayo o ang katawan natin kung palagi tayong malusog, masigla at masiyahin. Pangalawa naman ay yung external goods. Dito naman ay makakabuti sa ating pisikal, yung mga pagkain, tirahan, mga damit at sapat na tulog. Pangatlo naman ay yung mga dapat nating maramdaman para maging maayos ang ating pakiramdam, kagaya ng pagmamahal, kakayahan, karunungan at iba pa. Kung i-apply natin ito, magiging maayos ang ating pamumuhay. So let's proceed to the holistic approach. The whole is more than the sum of its parts. Ano bang ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, kapag lahat tayo nagsama-sama sa buong mundo, magkakaroon ng powerful impact, which is
Nakalagay nga dito, good people plus good community plus world peace equals good life. It means enable for us to achieve the good life, dapat yung mundo natin is full of good people. Meron tayong good community and world peace. Paano ba natin yun ma-achieve? By having a good relationship with each others. Kasi gano'n naman, 'di ba? Kapag meron tayong magandang relasyon sa bawat isa, nagkakaunawaan tayong lahat, doon nagsisimula yung pagiging unite natin as one, yung unity natin, and yung humanity na rin. Kaya nagkakaroon ng world peace at ma-achieve natin yung tinatawag na good life. Next one is the good life in tough times. So, ito yung yung mga bagay na akala natin yung buhay natin wala nang patutunguhan. Pero because of this experiences is na bubus yung mind natin na pwede pa pala, may maganda pa pala akong patutunguhan, may maganda pa pala akong buhay. So based nga kay Frank 1985, finding meaning through a heroic attitude. This means na maraming tao kasi yung nahanap nila yung kahulugan ng buhay nila through helping other people. Ito yung nagkakaroon sila ng heroic attitude na nagiging selfless sila but may na-earn pa rin sila something good and nasasatisfy sila ng maraming tao kasi sa way ng pagtulong nila. And doon nila na hahanap kung ano nga ba yung kahalagahan ng existence nila. The next one is accepting what cannot be changed. Of course, di na natin mababago yung mga bagay na hindi na talaga kayang baguhin pa. Like, yung platong nabasag, kahit anong ayos mo dyan, kahit anong pilit mong ayusin yan, hindi mo na mababago yung mga durog na nangyari, yung mga sakit na nangyari doon sa platong yun. The third one is every cloud has a silver lining. Wow, which is Miss Universe 2018, Miss Catriona Gray said, the silver lining, which is kahit anong kulimlim, kahit anong dilem ng buhay natin, let's always look in the positive way, in a positive sides. Kasi kaya pa nating ayusin yung buhay natin. There is always a solution for that. Because tough times has always an end. Because of hope and faith. Lagi natin yan tatandaan. The fourth one is transforming adversities through meaning and faith. So ano nga ba yung mga adversities? Ito yung mga hard situations, ito yung mga struggles sa ating buhay na ito yung dahilan kung bakit tayo nagiging strong or nagiging brave para magpatuloy sa buhay. Because through ang adversities kasi hindi na yan nawawala sa buhay natin, parte na yan ng buhay natin. And through adversities nga, kakaroon tayo ng meaning para mabuhay. And one of the best option for this is having a strong faith. The fifth one is reducing stress, depression, and anxiety. And dahil na hanap natin yung meaning natin sa life, yung purpose natin sa life, nababawasan yung kaiisip natin sa stress, depression, and yung pagkalala ng mga health problems natin. And the last one is integrating negatives with positives. Always remember that na kahit anong hirap ng buhay, kahit nasa darkest times tayo, meron pa ring positive sides, may light, may hope pa rin para lumaban sa buhay. The preceding topics will be discussed by Rizalyn De Cepeda. Hello, I am Rizalyn De Cepeda, and I will discuss School of Thoughts that aim for the good and happy life. But before we start, of course, we need to know ano yung ibig sabihin ng School of Thought. When we say School of Thought, it is a perspective of a group of people who share common characteristic of opinion or
outlook of a belief or discipline. Tinutulungan tayo nito para mas makilala ang mga sarili natin na kung saan magdadala sa atin sa tunay na kasiyahan at maayos na buhay. Materialism. Materialism can refer either to the simple preoccupation with the material world as opposed to intellectual or spiritual concept, or the theory that physical matter is all there is. It states that everything in the universe is matter, without any true spiritual or intellectual existence. Materialism can also refer to a doctrine that material success and progress are the highest value in life. Sa materialism, ang pinahalagan nila ay material things. Mas nakafocus sila or mas binibigyan nila ng value yung material na bagay. Ang material things sa kanila ay isang malaking success para masabi ng isang tao ay masaya. Kunyari, di ba, may mga tao na kaya gusto nilang makatapos ng pag-aaral bukod sa gusto nilang matulungan ng kanilang pamilya o ang kanilang mga magulang, ay gusto nilang makabili ng mga bagay. Kunyari, bahay, sasakyan, mamahaling gamit. Kasi para sa kanila, doon sila masaya. And for me, okay lang yon. As long as walang natatapakan na tao at hindi naman masama kasi sometimes yun yung way ng tao para ilibre ang mga sarili nila. The first materialists were the atomists in ancient Greece, Democritus and Lysippus. And their primary belief is that the world is made up of and is controlled by the tiny invisible units in the world called atomos or seeds. So yun po ang paniniwala ni Democritus and Lysippus. In terms of human flourishing, matter is what makes us attain happiness. Siyempre, wala namang taong ayaw maging masaya. Base sa nakikita ko, sa paligid ko, isa yan sa mga pangarap ng bawat isa na sana wag matapos ang kasiyahan. Kasi kapag masaya ka, parang ang saya mabuhay, ang sarap mamuhay. Wala naman kasi pating tao na gustong maging malungkot yung buhay. Next, hedonism. See the end goal of life in acquiring pleasure. Pleasure has always been the priority of hedonists. For them, life is about obtaining and indulging in pleasure because life is limited. Ang first priority nila ay pleasure. Para sa kanila, ang buhay ay limitado. And totoo naman, our life is limited. Kaya naman, dapat gawin yung mga bagay na gusto mong gawin because hindi natin control yung buhay. Anytime, pwedeng mag-end na yung buhay natin sa time na hindi natin inaasahan. The mantra of this school of thought is the famous eat, drink, and be merry for tomorrow we die, led by Epicurus. Ang ibig sabihin lang nito, napakasimple. Ang buhay natin ay limitado, kaya naman mag-enjoy habang ikaw ay nabubuhay. Pero advice lang, sana habang nag-i-enjoy tayo sa limitadong buhay na meron tayo, wag puro present ang isipin natin. Sana isipin din natin ang future natin. Sana responsible tayo sa pag-i-enjoy sa present. Kasi hindi yan tunay na pleasure kung sa future. Nagdudusa o nahihirapan at malungkot tayo. Stoicism. Another school of thought led by Epicurus. The Stoics espouse the idea that to generate happiness, one must learn to distance oneself and be apathetic. Apathetic means walang pakialam. Brahmapateya means to be indifferent. For the Stoics, happiness can only be attained by a careful practice of apathy. Dito naman, tinuturo nila na mawala ng interes. Kasi para sa Stoics, ang tunay na kaligayahan ay kapag nasanay na ang sarili mo na mawala ng pakialam sa paligid mo. Like for example,
Sa panahon natin ngayon, ang daming toxic na tao. Aminin natin, sobrang dami at lala, especially dito sa Pilipinas. Sino ba yung mga toxic na tao? Sila yung mga tao na ang daming nasasabi sa ibang tao. Sila yung mga nandadaw ng ibang tao. Siyempre, once na may ganang klaseng tao sa paligid mo, ang hirap maging masaya, ang hirap mabuhay. And sa paniniwala ng Stoicism, i-practice mo yung mawalan ka ng pake. Kung alam mo na yun ang nagiging dahilan kung bakit hindi ka nagiging masaya, iwasan mo. Turuan mo ang sarili mo maging bingi at bulag kasi once na ma-practice mo ang sarili mo, hindi mo na sila papansinin. They adopt the fact that some things are not within their control. The sooner they realize this, the happier they can become. Kapag naaral mo na i-distance ang sarili mo sa mga tao or sa mga negative na nangyayari sa environment mo, madali na para sa iyo ang tanggapin na hindi mo pansanin, na hindi ka na apektado. Kasi hindi naman natin lahat mapiplease ang tao na sang-ayunan tayo sa kung anong gusto natin or kung ano yung pinaniniwalaan natin. May mga tao talaga na may masasabi at masasabi sa atin. Kaya nga, sabi ni Stoicism, yun nga, tinuturo nila na mawala ng pake. Theism. Most people find the meaning of their lives using God as a fulcrum of their existence. Ang mga theism, naniniwala sila sa Diyos. Para sa kanila, si God daw yung fulcrum nila para sa kanilang existence. Example, yung buhos sa bahay, di ba kaya nagbubuhos sa bahay para maging matibay? Ito yung nagiging pundasyon ng bahay. Ganun din, si God para sa kanila. Si God yung pundasyon nila para sa kanilang existence, para maging mas strong silang tao, para mas maging malakas silang tao. The ultimate basis of happiness for theists is the communication with God. Para sa kanila, yung tunay na happiness is magkaroon ng communication kay God. And for me, totoo yun. Kasi kapag nakapag-build ka ng communication kay God, yung mga problem na mayroon sa buhay natin ay napakadali na lang. Kasi lagi mo siyang ipagpe-pray na, Lord, kayo na po yung bahala sa amin. And pagmulat mo, parang nagdahilan ka lang na may problema. And another example, lagi ko itong pinanonood. Kung nanonood kayo ng vlog ni Tony Gonzaga, may mga episode doon na pinag-uusapan kung paano sila nabago ni God nung nakilala or nakita nila yung communication nila kay God. Sobrang nagbago yung buhay nila. Sobrang nagliwanag yung buhay nila. The world where we are in is only just temporary reality, where we have to maneuver around while waiting for the ultimate return to the hands of God. Napakaswerte natin kasi habang nabubuhay tayo sa lupa, tayo yung driver ng buhay natin. Nag-aantay lang tayo huminto kung kailan yung right time para makabalik kay God. And binigyan tayo ng Diyos na tayo yung mag-drive ng buhay natin. The last one is humanism. Espouse the freedom of man to curb his own destiny and to legislate his own laws, free from the shackles of God that monitors and controls. For humanists, man is entirely the captain of his own ship. Humanists see themselves not merely as steward of the creation, but as individuals who are in control of themselves and the world outside them. Dito sa humanism, sila yung malaya sila. Malaya silang patakbuhin yung buhay nila. Para sa akin, sila yung king ng sarili nila. Kasi nga, sila yung gumagawa ng own destiny nila. Nasa sa kanila kung ano yung desisyon nila, kung paano yung tatahakin yung buhay nila. And for example, dito is democracy. Di ba sa democracy, merong kalayaang nagaganap. Malaya ka na kumilos. And ganoon din sa humanism. Hindi naman siya masama. As long as walang natatapakan ng tao, as long as hindi nakakasakit ng tao, as long as masaya ka sa buhay mo
nang walang naaapektuhang tao, okay lang yun. So, to summarize those 5 studies or beliefs, lagi nating tatandaan na sa pag-materialism, they focuses on material things. Materials only exist on them. Kapag hedonism naman, they believe that live life to the fullest. Kung ano nakakapag-satisfy sa'yo, gawin mo. And sa stoicism naman, they believe na sarili mo lang yung makakapagpaligaya sa'yo. Only yourself makakapagpaligaya sa'yo. And sa theism naman is all about spirituality. Kay God, nakafocus yung happiness. And lastly, humanism, they believe that people are basically good. Na kahit anong problema mo, there is always a reason para lagpasan yan. Ganon sa humanism. So, thank you so much for listening to our report. I hope you learned so much or a lot about the meaning of good life and how to achieve that good life. And always remember na sa atin nakasalalay kung ano nga bang buhay ang matatamasa natin in the future. Kasi tayo yung nagdidictate, tayo yung gumagawa ng actions para makamit yun. Again, I am Mark A. Ganabol with my companions, Margarita Gonzalez and Rizalyn De Cepeda. Thank you for listening. Goodbye. God bless you all.